Oh. So, welcome mga kalolo, katatang. Ngayon ay araw ng... Anong araw ba ngayon? Nakalimutan ko na naman. Anong date ngayon? Miyerkules daw, sabi. O, July 1 daw. Wala, talagang ganun mga may Alzheimer. Nakalimutan na kung anong araw. O, ngayon, papunta kami doon. Ewan ko saan ang dulo nito. Basta alam ko, malayo ito. Dire-diretso kami doon. Pa-deliver ka nga dito ng ano? Ng Jollibee. Ayun, telepano. Oo. Maya makita ka dyan ng pulitsa, yari ka dyan. So, nasa ba lamesa rito? Wala naman lamesa. Tangin na itong matandang to. Saan doon? Putang na, doon ka nang doon. Kanina pa kami naka-doon. Kami nasa Tulln na tayo. Mukha kang doon. Napakainit oh. Tangin na nga, ma-heat stroke tayo rito. Matindi to. Walang hiya po. Di man lang mag-minor eh. Ayan, tatlong bibi kung nakita. May tatlong bibi akong nakita. Mataba, mapayat mga bibi. Ayun. Pang-ulam na yun. Pang-ihaw na yun ah. Magkapuno lang, ayos na. Buti lang, mahangin. Nakakatulo, kaya lang pasalubong. Wala, lintikan trangko natin eh oh. Telegan bike. Ayan. Saka sabihin na naman mamaya, hindi mo lang siya pinabisa. Oo, ganyan kaya. Parang wala nang pinuntahan niya. Ganyan. Oo. Oo. Partida yan. Naka-Steven pa yan. Oh. Tayo, super formal. Mga nakasapatos pa tayo. May karga pang pambomba. May karga ng pambomba. Pambomba, hindi naman gumagana. Putol ako. Matindi ah. Putol. Hindi, oo. Parang nga, putol na. Wala namang kwente. Tanginang yan. Wala na, sira na yan. Matindi. So, mamaya na lang. A few inches later. Matis. Yeah, wow! Balot. Balot yan. Ay, balot ito. Ano na? May balutas parang yun. Oh, lubong wala patapos ha? Bagong yan. Oo, bagong. Ito sinasawag na dapat sa lang. Maganda, laging ka dyan. Ayan na! Lagi na mo ha. Loloko mo ako ha. Boy, paano mo yung ano natin? Ulam natin.
map. Yun, layo na nila. Habol. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta Galing, eh, no? sa'kin. Kaya pag kumakaw sa tubig ito, baha dyan. Alam na nila yan. Siguro, bobombay na lang, bobombay sa may, yung pinakasapin to sa mo, na dumadaan dito. Ano ba siya shoutout mo? Ano ba sa Tulln Hope, no? Yung kinukuha ni Dulce? Ano ni Dulce? Ni Michelle? Parang ganda eh. Ingay eh. Ako pala ka. Di mo naman paramdam eh. Diba? Di mo naman parang mamalaka. Dahil basura. Basurero. Parang ewa akong piercing. Dahil yung basura dyan ah. Masarap sa una, lalo pag tumatagal. Yan, yung yate mo. Maramdaman ang pagod, kahit hingal. Magaganda mga tanawin, Yan, polisyal. hintay sa atin. Huwag ka nang mamagal-bagal pa. Sarap mag-bike, Yate pa. tanda yung problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa Ay, nila. makikita ng mata. Kaya ba yun? At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Dami sa mga paparito. Yun! Yun! Hanggang ngayon, yun pa rin. Yeah, pedal lang ng pedal.
Kangkong oh. Talbos ng kamot. Sarap Bahay. Popol. sarap magbay, tanggalan yung problema. Ang sarap magbay, tiyak na mamangha. Ang sarap, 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 sarap magbay, sarap, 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 sarap magbay. Oh, may mga almoranas dyan. Tatag nyo yung napit nyo. Init eh. Tatag nyo yung napit nyo, may mga almoranas dyan. Siguradong bukol na naman yan. Talaga. Sakay na ng bisikleta, ay papadyak kung saan man mapunta. Kasama ng aking barkada, halos kanina lang nakita lang. Kasabay sa kalsada, sa gabi. Ayun oh. Yun. Yun. Eh, ano ngayon? Ano ngayon? Yun. So, happy boy. Sino ba ang shoutout mo dyan? Baka meron ka shoutout dyan. Shoutout sa kasawa ko. Na ano? Nag-duty. Maniyagang ka wag. Sarap mag-bike, thank you. Thank you sponsor. Salamat. Intelligence. Ayun. Yun. Di ba, sino sa shoutout mo? Shout out mo yung mga palamunin mo sa Pilipinas. Mga palamunin mo. Ayos ha. Sana all. Tayo lang yan. Dikit. Para maganda sa tignan sa camera. Parang nasa prater lang tayo ah. Parang hindi nababago ah. Kanina pa pareho sa itsura. Tayo ba yung umalis o hindi? Kailang ganito na. Shoutout mo na yung pet mo. Masakit na. Hindi, mamamaltos yung pet mo rito. Kakaroon ka ng kurikong. Sa kalsada, sanay ka, pahinga, tuloy sa umaga. Padyak ng padyak, kahit na magulang, kahit na pagod mo'y umiiyak. Ito. Padyak ng padyak, kahit tiyak, hindi masisinda. Ano? Milk na yun, milk. Palayo yun. Buti kung one way ano lang. Pwede. Eh kung babalik. Kayo kung gusto nyo, pagbalik, trade. Nelban. Wait. Tayo muna, hintay muna. Hintay muna dito. Paano tayo lumayo? Ito. Dito yun. Dito.
Kabila. Dito. Tulln. Bigla. Kaya nga eh. Hindi pa ako nakapagpalit. Okay na rin. San Manico Bridge. Sa San Manico na tayo. Yun. Doon kami galing. Wow! Yun. Diyan naman tayo ngayon, pababa. Diyan naman tayo babanat. Ha? Yeah. Sige lang. Punta mo tayo city. Ice cream, binita. Ito ice cream. Kaya nga. Tignan muna natin yung city. Kahit na. Tignan natin yung stand nila. So, dito kami sa city ng Tulln. Ayun oh. Tulln. Donau. Doon tayo. Papasok tayo doon. Doon, papasok tayo. Tingnan muna, titignan ko muna kung anong interesant dito sa lugar na to. Yun, no? Oh. Eto, city nila. Yan, simbahan nila. Gusto ko nito ice cream. Kaya bila. Yan, diretso. Ayan, fountain. Eto. Dito tayo, sa gawin na to. Dito, picture. Rick. Kamatandaan to, makulit din eh. Oh. Dito tayo, yaman sa mag-isa doon. Dito maraming ano eh. Picture tayo rito. Maganda rito. Ito ng pinaka-sentro. Doon, di balik tayo doon. Mawala ng bila rito. Nga, bike oh. Mamote, di-deliver oh. Ito mga prutas, kailangan natin prutas. Ito, ice cream siguro to. Oo, ice creaman nyo. Balik tayo. Ayun o, stud bin. Parang bangkayan, di ba? Shift na tayo punta. Yan na, shift, stud bin. Oo, mamaya dyan tayo dadaan. Dyan. Mamaya. Mamaya. Oo, punta muna tayo ito. Tingnan muna natin kung ano ganap dyan. Ito pala rathouse dito eh. Danke. A few moments later. Gusto ko ano, banana split.
Kaya order ka nung nasa ano dyan. Hintayin ko si ate pumunta rito. Siyempre. Pumunta po yan. Order. Hello, Scott. Yeah, midnight. Okay. Yung muna. Uhaw. Tanga, dami tubig. Parang ang taas ng ano. Parang kailangan mga rito. Yung green na yun. Mga kalolo. Mga pala nagpapahinga kami sa may bayan ng Tulln. Ngayon, pumunta kami dito sa ice cream na to. May mga sorbetes kasi, kaya sorbetes lang kasi ito eh. Ganito kalaki sorbetes dito. Masarap naman. Parang sorbetes ni ano, basta masarap. Kaya punta na kayo rito, malapit lang. Kakaiba, mango tsaka melon. Tama yan. Maraming bukid doon mamaya. Toilet paper na lang kailangan natin. Wala naman, kung ano ka sa ilog. Laki na may ilog doon. Hindi parang classic eh. Ito naman medyo sa lugar nila, sigurado masarap na ito. Pero masarap naman talaga. Wala ko nasabi. Lahat naman ng ice cream dito, masarap naman talaga lahat. Oo. Tsaka lahat ng ice cream, marami. No? Yan. Ito na ang dinayo namin dito. Ice cream. Ice cream. Kaya mamaya, paiyakan na ito pabalik. Makala tayo, mga alas 8. May araw pa. Alas 8, may araw pa naman. Alas 10. Hoteldorf. Oo, punta doon pala doon sa Ophir. Oo, mas malapit. Kala mo lang. 1 hour lang eh. Akyatin yun. Baka palusong yun. Akyatin natin. Ayan eh. Oo, mas shortcut yun ah. 27 kilometer. Dito na lang ako. Sa dati. 27 kilometer. Tapos ako dito. Ano, yung 7 patag, yung 20 pataas. Nako. Sa para pakuha tayo. Layo. Hindi na nakakatundo. Kaya ihilaturan na tayo.
Wala, puro ano, puro lumot. Wala ka kweta-kweta, putang na. Sabi na parang tulay lang Marila. Tulay-tulay lang ano. Oo, matagal-tagang puta na, puro lumot. Kulay green, wala, magluluma. Ito yung gusto kong space, ito. Ito yung gusto ko, para akong nasa Bohol. Itong lugar na to, hanggang to, maraming punong ano. Mga ano, yung magkabila, may green, yan. Yan, nasa Bohol na ako ngayon, no. Sige yung mga kalolo. Parang Bohol lang. Tayo. Laban. Ay, sa wakas, pahon. Baba. So, tayo. Hindi pwedeng magdiretso eh. May kanto eh. Kaya nga, nakakita ko ano yun, may triangle eh. Di mo pwede, baka may sakyan. Ito mga kalolo, ito sinasabi ko sa inyo, na tabi ng release ng train, squatter yan. Ito yung itsura. Kaya sabi ng squatter yan. Kasi yung kabila niya, release ng train. Ayun doon, no? Ibay ni Iboy. Ikaw na, may bagong bike. Nang gumanti ang naapi. Tayo na. Ang lupit. Ngayon, kadodong, mga kalolo, meron tayong titignan na bike ngayong araw na to. Merida. Titignan natin kung magugustuhan natin. Dahil itong bike ko ano na, mahirap ng pedalan. Nangingkita ko sa kanila, kapetik-petik lang ako, lupay-pay na dila. Kaya kailangan mag-upgrade sa bisikleta. Kulang sa service yung bisikleta ko. Mayroon naririnig na kung hindi ka nais-nais. Nasa Boston, Norfolk na ako. Coinburg na. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. At magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingaan. Magagandang mga tanawin ang
naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. At magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, ubos din ang iyong pera. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Ang sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Ang sarap, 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 sarap magbike. Sarap, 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 sarap magbike. So, Tama na. shoutout. May bago na tayong ano nabili natin po. Ano sabi mo sa new classic bike na nadali natin ngayong araw na to? Maganda. Mabilis. 6 kilo. Pampali para na. Tangin na, pang creams yun. Ngayon, pag-aangan na tayo ng bike ngayon. Yan ang uso ngayon. Susunod, bibili mo, ano na lang, 3 kilo na lang. Papil na lang. Kaya, mahirap magtapon ng 600, 800 euros sa isang bisikleta pagkasi-kasi. Di ba? Ang hirap bitawan. Yung mga overtake. Kabila. Mga pasaway. Kanan. Ito na. Pwede tayo dito, no? Ano? Motor.